Magandang hapon po mga mamamayang. Andito po tayo ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng pipino salad. Ito po ang mga ingredients sa aking pipino salad. Unang-una, pipino, sibuyas na pula, luya, cilantro, singkamas, spring onion, asin, at saka apple cider vinegar. Yan na po. Umpisahan ko na po ang paghalo nito. Ilagay po natin yung ating luya. Tapos itong ating sibuyas. Tapos ilagay din po natin itong ating singkamas. Ngayon po ay isusunod natin ang ating spring onion. Pinalitan ko po ng mas malaking lalagyan itong aking lalagyan. Ngayon po ay isunod ko na po ang ating cilantro. Hahaluin lang natin. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting asin. Hahaluin po natin ulit. Maglalagay rin po pala ako nito ng mga 2 tablespoon na olive oil. Ayan po. Tapos hahaluin lang po natin. Tapos lalagyan ko rin po ng calamansi juice. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating calamansi juice. Tapos hahaluin natin. Ngayon naman po ay maglalagay na tayo ng apple cider na suka or vinegar. Ayan. Hahaluin lang ng hahaluin. Ayan na po. Titikman po natin to. Sarap. Salamat po sa panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.